Hi, welcome to ComsPH. So today in our multimedia topic, we already talk about what is multimedia, what is audio in multimedia, and today, ang pag-uusapan naman natin ay more about sa text in multimedia. What is a text? So the text is the simplest data type compared to the other types in multimedia, the audio, the image, the video. So, it has the least amount of storage dahil siya ay text lamang. So, text is used to communicate thoughts, ideas, and facts through words or sentences and paragraphs, and it conveys essential and precise information. So, ang text, kung titingnan siya, sobrang simple, hindi siya masyadong exciting tingnan, but because of the multimedia, because of the editing and designing tools and softwares, it gives us the opportunity to create designs like this one. Life is journey, not a race. So, saan usually ginagamit ang mga text? So, pwedeng sa mga magazines, newspapers, books, katulad dito, di ba? Meron tayong nakikita mga text sa magazine. So, time. Like this one, katulad ng example ko kanina, study the past, define the future. Gumamit lang ng iba't ibang style, iba't ibang sizes. Okay, so mamaya madidiscuss naman natin yung more about sa text. Okay, labels in pictures like this one. So it shows the parts of the heart. And also in guiding users how to use a specific application or software like this one. So, usually naman nakikita natin yan. Pag tayo ay, halimbawa meron tayong mga laboratory activities or meron tayong mga tinitingnan na tutorial online. So, ayan. Next are the text elements. So, first, alphabet characters from A to Z in capital letter and A to Z to small letter. Numbers. And last are the special characters or the punctuations and signs. So that are the text elements. So how do we obtain text? First, of course, by the use of keyboards and mouse. Paano natin ginagamit yung mouse? Pwede tayong gumamit ng on-screen keyboard, tapos makakapag-type tayo by clicking the on-screen keyboard, or pwede din na gagamitin natin yung mouse, tapos ililinya natin. Bawa, through mouse, susulat natin yung letter A. Pag nasulat natin yung letter A, magta-type doon kusa yung A. And then, yung magiging itsura niya ay hindi yung kung paano mo siya sinulat, kundi yung font na naka-default doon sa document na gagamitin mo. Parang nire-read niya lang yung stroke ng sulat mo. So, kung ang basa niya doon ay A, kung basa niya ay B, kahit pangit yung sulat mo, kasi syempre mahirap naman talaga magsulat gamit yung mouse, matatype siya doon kasi yun yung read niya doon sa iyong sinulat. No? So, ganon kapag mouse. And gumagamit din tayo ng scanner or yung OCR, Optical Character Recognition. So, itong scanner na to, ang ginagawa niya ay tinatranslate niya yung typewritten or handwritten text or paragraphs, phrases into machine editable text. So, ganon naman ang OCR scanner. So, the fonts and faces. So, typeface, pag sinabing typeface, ito yung shape ng inyong character. So, here is an example of different shapes of characters or different typefaces. Collection of characters of different sizes and styles of a typeface. Example, so this one, Arial. This is an Arial with 18 point N in bold. Okay? There are different font styles also. So, familiar kayo dito kasi nakikita nyo ito sa mga documents na ginagawa ninyo. Pwede nyo itong gawin, di ba? So, meron tayong regular, merong italic, and merong bold. So, hindi lang yan. Merong superscript, may subscript, may strike-through. So, marami pang iba't ibang klase ng font styles. Font size, it is expressed in point. So, 18 point or X. So, usually, ang ginagamit
Madalas sa Photoshop siguro nakikita nyo 18px. Ayan, ganyan. Okay, next, punta naman tayo sa font terminologies, no? Pag sinabing cap height, so meron tayo ditong text, XTHYP. So meron tayong cap height. Yung cap height, ito yung top and bottom ng iyong mga naka-caps lock or naka-capital na text. Like this one, the letter T. So ito yung cap height, ito at saka ito. Pag sinabi namang X height, ito naman yung top and bottom ng lowercase font na ginamit mo. So, ito siya, ito. Ayan. Baseline, ito yung pinaka-bottom ng iyong text. Kumbaga, parang sa notebook, di ba meron yung linya? Kapag nagsulat ka, yung nasa ilalim na linya, yun yung baseline mo. Okay? Ascender. Pag sinabi namang ascender, katulad nito, ang cap height ng lowercase letter mo ay ito. Ito, itong buong to. Kapag merong ganitong letter, like this one, yung letter H, itong sobrang to, ito yung ascender. Ay, sorry. Ito yung ascender. Kapag sinabi namang descender, like this one, the letter Y and the letter P, simula dito hanggang dito sa baba, yun yung tinatawag na descender. So, pag sa ilalim, descender. Pag sa taas ay ascender. And then, tong buong to, simula dito hanggang dito, ang tawag dyan ay body size. Okay? Nagets ba yun? If you have question, you can comment down or you can chat in our GC. Next one ay yung tracking naman. Pag tracking, yun yung spaces between characters. So, ito, yung pagitan ng F at O, O and N, N and T, yun yung tinatawag na tracking. Para mas maganda tignan yung itsura ng characters pag pinagsama-sama. Kung mapapansin nyo, parang pantay-pantay siya. Walang sobrang dikit, walang sobrang layo. So, sa kerning naman, merong mga pairs of characters na pag sila yung magkatabi, nagkakaroon ng adjustment sa spacing. Kasi parang mas maging uniform yung itsura ng combination of characters. Kerning ang tawag doon. No? And then, yung serif, mamaya i-explain ko siya. Tapos, yung leading naman, yun yung space sa pagitan ng dalawang lines. For example, this one, reading line 1 and reading line 2. Itong space na nandito sa gitna nila, ang tawag dyan ay leading. Okay? So, or, mas kilala natin siya pag gumagawa tayo ng document na line spacing. Classification of fonts. So, sa pagka-classify ng fonts, makikita natin yung spacing, yung pagitan ng isang letter sa isa pang letter, or sa isa pang number or isang character. Yung serifs, mamaya i-discuss ko yun. Yung shape, so pwede siyang italic, pwedeng slanted, ganon. Pag weight, yung kapal at nipis ng inyong font, like this one. So, ito ay gumamit tayo ng light na font. This one, yung shape, naka-italic siya, and gumamit tayo ng regular font. Itong serifs, siya ay nakabold. Diba? So, ganun mag-classify ng fonts. Next is the serif and sans serif fonts. So, ito yung sinasabi ko kanina. Pag sinabing serif fonts, ito yung mga fonts na merong mga parang design or kudlet na ganito. Pansinin niyo yung mga color red. Ayan. Kapag sinabi namang sans serif, sans is a French word, means without. Ibig sabihin, walang ganito. So, serif ay yung may mga kudlit na ganito. At pag sinabi namang sans serif, yun yung mga wala. Saan dapat gamitin ang sans serif? Saan dapat gamitin ang serif? Pag sans serif, or yung walang mga kudlit na ganito,
ginagamit sila usually kapag tayo ay magpo-produce ng digital copies of documents. So, bakit? Kasi mas madali siyang mabasa, lalo na kung maliliit sila. Mas madali siyang mabasa kapag tayo ay gumamit ng sans serif. Kapag naman serif, usually ginagamit ito sa mga printed documents like newspaper or magazines or books. Kasi, tong mga kudlit na to, ginaguide niya yung mata ng reader sa pagbabasa ng mga long text dun sa kanilang printed copy document. So, ayun. Tatandaan nyo yun. So, kung halimbawa, gagawa kayo ng mga text documents for digital copy, so, ang gagamitin nyo ay sans serif. Kapag naman gagawa kayo ng document na alam nyong ipiprint, gagamit kayo ng serif. Font styles. So, meron tayong bold, italic, underline, strike-through, superscript, or subscript, embossed, or shadow. We also use colors in fonts and font faces. So, pag sinabing font faces, ito yung mga Helvetica, Chiller, Impact, Arial, ayan. So, yun yung mga font faces. Next is font mapping. Font mapping is specifying which font to be substitution. Ano ibig sabihin nun? For example, gumawa ako ng PowerPoint presentation. Ito. Tapos, ang ginamit kong font dito sa font mapping, for example, ang pangalan ng font na to ay ComsPH. And then, isinend ko yung document na to, yung .pptx sa inyo. Pag open nyo ng PowerPoint, napansin nyo na iba yung font na nandito sa YouTube video na to sa naging font nung inopen nyo siya sa mga PC ninyo or sa mga laptop ninyo. Bakit? Kasi yung ComsPH na font, dito lang yun meron sa akin. So, nung na-receive nyo na yung document, pagka-open nyo, wala kayong ganong font. So, nagkaroon ng font mapping. Naghanap siya ng substitution para sa font na ginamit ko para doon. Ganon ang font mapping. Substitution ng font. Naintindihan? Comment yes if naintindihan at kung umabot na to kung umabot kayo sa part na to ng video. Next, these are the guidelines in choosing a font in multimedia. So, kung halimbawa gagawa kayo ng multimedia files, halimbawa nag-edit kayo ng video, nag-edit kayo ng image, gagawa kayo ng webpage, lalagyan nyo ng mga text. Ito yung mga pwede nyong gamitin para maging okay yung paggamit nyo ng font sa inyong multimedia file. First one is for small type. Do not use decorative fonts because in small size, they are unreadable. So, kung halimbawa, nagagamit kayo or gusto nyo gumamit ng decorative fonts like this one, ina-advise na kapag for small fonts or halimbawa, yung pinaka-paragraph or body dun sa multimedia file ninyo, iwasan yung gumamit ng ganitong klase ng fonts. Kasi, mahirap na siyang basahin. Kung gusto nyo talaga gumamit ng decorative fonts, pwede nyo siyang gamitin for titles like the title of this slide. Pwede nyo sigurong gamitin yung decorative fonts na ganito sa guidelines in choosing a font in multimedia dahil malaki siya. Mas madali siyang mababasa. Pero pag maliit, mas okay kung mga ganitong klase ng font yung gagamitin natin. Like this one. Okay? Next is use as few typefaces as possible, but you can vary the size and style using italic or bold. So, kung mapapansin nyo, yung buong presentation ko, I only use two fonts or two typefaces pala, sorry. The title is Common Old Style and the content is Rockwell. Lahat ganon, except na lang dito kasi pinakita ko lang yung
klase ng decorative fonts. So, dalawa lang. Or, yun, basta few. Hindi naman limited, basta few. Kasi, pwede nyo naman palitan yung sizes or yung style kung meron kayong gustong i-emphasize dun sa text na nilagay nyo. Adjust the leading or line spacing where you have a lot of text for easier reading. So, for example, nag-edit kayo ng image, tapos medyo madami yung text na nilagay nyo sa may bandang ilalim na maliliit. Maglagay kayo or mag-adjust kayo ng line spacing or leading para mas madali siyang basahin. Kasi, mahirap nga naman magbasa ng maliliit na text tapos dikit-dikit. No, katulad dito sa slide na to, naka-bullet siya. 'Di ba sa documents naman, pag nag-bullet ka, automatic nagkakaroon siya ng leading na ganito kalaki. Ganyan. So, same sizes sila. So, ganon din pag gumawa kayo ng multimedia file na merong mga text na maliliit. Ayun, maglagay kayo ng leading or line spacing. Vary the size of a font according to the importance of the message you are delivering. So, pag mas mahalaga, mas malaki yung font niya. Like this one sa slide na to. Ito yung title. So, ito yung mas mahalagang mabasa agad nung aking reader or viewer. So, guidelines in choosing a font in multimedia. Kaya, ito yung mas malaki ang font. Kasi ito yung title ng slide. Na pag nabasa yon nung viewer ko or ni reader ko, alam niya na yung mga content na nandito sa ilalim ay tungkol sa guidelines in choosing a font in multimedia. So, ganon. Use bold or emphasize text to highlight ideas or concept. Like this one. Kung halimbawa sa sentence na to, gusto mong bigyan ng emphasize itong word na emphasize, pwede mo siyang i-bold or i-emphasize. Kumbaga, parang sa libro, pag meron kang gustong tandaan, gumagamit ka ng highlighter. Parang hina-highlight mo tong word na to. Tong emphasize. Yan. In large headlines, adjust the spacing between letters or yung kerning so that the spacing feels right. Like this one, guidelines in choosing a font in multimedia. Kung sa tingin mo parang hindi siya okay, pwede kang mag-add ng spaces between the characters. Ewan ko ha, kasi ako, minsan, kapag ka nagde-design ako ng multimedia files, nararamdaman ko na parang masyadong dikit-dikit, parang masyadong maghihiwalay, parang masyadong malayo. Nararamdaman mo siya. Hindi ko maano kung paano nyo siya talaga makikita, pero parang kayo, sa sarili nyo, alam nyo na it doesn't feel right and you need to correct something. Ganon. So, yun. Surround headlines with white space. Though, hindi naman to appropriate all the time, pero minsan, no, para mas bigyan ng emphasize yung headlines ninyo or yung titles ninyo like this one. Distinguish text links with colors and underline. So, kung meron kayong mga text na may link na gusto nyo pang i-navigate sa iba, yung inyong reader or viewer, pwede kayong gumamit ng colors and underlining para madali nilang makita na link ito. 'Di ba? Pag nakita nyo na ganito siya, link siya. Na pwede siyang i-click and i-navigate niya kayo sa ibang document or sa ibang page. And use drop caps and initial caps. So, using of proper capitalization. Marami pa yan, but these are the few. Siguro ito yung mga basic na kailangan nyong tandaan. This is an example of a worst use of text or use of font. Lahat ng sinabi ko kanina, nilabag niya dito sa design na to. It uses different fonts, different colors, different sizes. Halo-halo siya. Ang sakit niya sa mata. O kayo,
Does it feel right to see this kind of design using text, using font? 'Di ba? Makikita mo na hindi maganda, masakit sa mata, magulo. 'Di ba? Hindi mo alam kung ano yung unang mong babasahin, hindi mo alam kung ano ba tong mga to. Even the choice of words. Hindi mo basta hindi mo alam kung saan ka magsisimula, kung ano to, para saan ba to. Ganon. No. This is a very good example. Sobrang ganda nung pagpili niya ng font. Ng font style, ng font size, ng font color. 'Di ba? See the difference between the two? Yan. It does feel right. 'Di ba? Na ang ganda, okay siya. Ito siguro yung name ng company. Ito yung kanilang tagline. We think big. Capital lahat yung BIG and iba yung color niya sa we think. Okay? So, this is a very, very good example. Following doon sa guidelines na binanggit natin kanina. Efficient use of text in hypertext or hyperlinks. Siguro naman ay alam nyo nang gamit ng mga yan. Pop-up messages like this one na meron tayong button na pwedeng okay and cancel. Diba? Yes or no. Ganyan. Drop-down boxes or scroll bars. Ginagamit yung mga text. Ayan. In buttons like this one. So, yung start, login, sign up, sign in. Ayan. And also, using symbols and icons. Ayan. So, yan. Meron tayong Twitter, tapos meron siyang ganong icon. Facebook. Okay? Font editing and design tools that you can try are Fontographer and Fontmonger. So, that's it. I hope this video helped you to understand more our lecture. If you have questions, do not hesitate to comment down below or message in our group chat. Yun lang. Stay safe everyone. Thank you. Bye-bye.